This is a paid advertisement. Ang papa ko ay mabait. Ang papa ko ay makulit. Ikaw, sino ang papa mo? Papa ng mga millennials. Papa friend. Ang papa ng mga millennials. Wala ka pa mo. Mga pilang. Ang DJ na hindi gwapo. Kahit na di Hindi pa ako matalino. Hindi nyo nakapagpilita. Hindi nyo nakapagpapatihan ang gwapo ko. ina'y gugustuhin. Anak ko mamati. Pero sa mga gambal nga gwapo ko, thank you. Nagsalang ko ka. Thank you, bro. Sa mga nakatutok, At mapagka Talk to Papa, meron tayong YouTube channel, ha? kahit hindi ko ako Pangabay ko, i-follow nyo ko. Subscribe ka mo sa YouTube channel. Ang YouTube channel it's Papa Prince Space Talk to Papa channel. Papa Prince Space Talk to Papa channel. Yan ang YouTube channel natin. Subscribe ka mo. Share nyo, PM nyo sa mga friends nyo, OFWs. palde-palde Okay? basta't hindi Para at least makatulutan na man sila sa DJ nga Gailonggo. Wala iban nga DJ nga Gailonggo sa YouTube, no? kahit na Papa Prince lang, no? matalino Once again, Papa Prince Space Talk to Papa channel. ay gugusto. Okay, so we're looking for a caller. Pwede na po kayong tumawag 0968-210-1146. 0968-210-1146. Babasag Dali. Alert na. Mga ano lang ko nasigay lang hindi na ako mag-wait gitsang dugay kay di matalino sa usako balan samon kadamo samon nga mga commercials. Pero thank you git sa mga ga pilit sa mga ga tutok sa Barangay FM 93.5. Hindi ko matingala kung damo mo rehearsal bala mo number 1 kami. ko sa Tapos magino tayo mag-iba na December. dahil baka At least mambag damo commercial nila but silingon may nagpasweldo pa sa ila. Hello, mabuhay. Hi, good morning. What's your name? Peter, Papa Friend. Sino? Peter. Ay, ga-feedback. Kinaan ng radyo, ga-feedback. Sayang, nakasulod ka na. Hinang yung radyo. Ara na Papa Friend ko na yan. Oo, tapos hindi ka mag-speakerphone, ha? Hindi ka mag-speakerphone. Kaya daw sa dalom kasang drum. Hello? Hello. Oh, very good. What's your name again? Si Peter, Papa Friend. Peter kun aga, kun gabi. Si Petra. Petrang kabayo, ha? Ang peg. May problema si Peter? Oo, Papa Friend. Sige. Why tayo kapili? Yan sa Talk to Papa. Girl, boy, bakla, tomboy, entertain ta na. Ikaw ba Papa Prince? Pwede ka pa utwas? Papa Friend, pwede ka pa ukwan. Peter! Petra sa gabi. Talk to Papa. What's your problem? Ang dali Papa Friend sa lahaw, Mm. may anak ko nga lalaki, pero may asawa. May ano ka? May nabinudyo ako, Papa Friend. Oy! Pero may asawa siya. Uy, bongga ka! Hala! As in? Yes, Papa Friend. Mga ba ng Papa hair? Friend. Ano? Dugay na sa nag-ano sa akin, pero sang hindi ko lang siya ginano. Ay, mga ba ng hair mo, girl? Pila edad sang lalaki? Mga 26. Hala, ikaw pila edad mo? Ito lang na ko yung Papa Friend. Hoy, huwag ka pa mangkot man lang ko. Why man kuya ga-discriminate? Pila edad mo? Na 35 Papa Friend. O, hindi pa natigulang ang 35. Ano yung mo work? Ano work mo, Peter? Peter? Wala si Peter? Peter? Tutoy. Peter? Oy, tuwag liwat, Peter. Wala saw? Lagi dapat sino? Peter! Peter! Tutoy. Tawag liwat, Peter. Ha? Na-cut off siya. Tapos sa cellphone,
Uy, pero bongga ha. Pero girl, boy, bakla, tomboy, wala tayaga discriminate sa aton nga programa. Pero ang isa lang na Peter nga gusto ko mabalaan kung may mga financial bala nga pabor by law. I'll give you a little more time, Peter, kung makatawag ka si Peter. Peter, nautod ka? Peter? Papa Prince, Oo, it's okay. So, pamangkot ko, may financial favor? May ginahatag ka sa lalaki nga ni? ang haling latag mo ko sa iya kung magpamahaw ya. Oo. Yaman sa ako sa Prince. Oo, medyo palit-palit, wala man sa kapili mo na. Pero ako pamangkoton ta ka ha, pamangkoton ta ka ha. Ano gid bala ang may ara sa iya nga daw napahuuyak ka? Wala kayo balami Papa Prince. Dugay na kami nagpilalahay. Pila pitana, malangagon nga balay. Te, Tapos, pero daw bago lang na din siya kay sa daw aklan. te. Pero diri ni live-in na isang pero wala man sila nakasal. Okay. Pero hindi na siya, tandaan mo Peter ha, tandaan mo kanami magigugma kung wala ka sang ginalapakan nga tawo. Tandaan mo na. First gid na. Pero Regardless ha, Peter. Wala sila sang babae tapos nagano na lang sa kunod sa bata. Okay, Peter, listen to me. Diba? Kanami magigugma, you will enjoy your relationship, you will enjoy your love life kung balaan mo nga wala ka sang tapakan nga tawo, kung wala ka sang hurt. Diba? Papa Prince. Okay. Kung ano man da ang rason, kung ano man da ang gusto mo patihan, kung ano man da ang ginahambal yan sa imo, kasi wala na sila sa iyang nga live-in, ang bata na lang ginasuportahan nila, then go. Then go. At your... Ang bata na sa Papa Prince, ang barko may live-in ka naman, tapos sa bata kami. Pero naman kami dugay na. Tapos- Pero isa kung wala naman dito kagsang babae sa Yes. ila Okay. Pero, tanawon mo man. Basige na hututan niya lang ka na. Basige na imuya ka nga sugar mommy. Ah! Sugar mommy, oh! Ano? Ano? Kada gabi, kinabantayan, kasi ako ako narad ang babae sa balay nila, tiwala. Ala! Teka, anong feeling mo, Gi? Ano feeling? Kay haba ng hair, hamakin mo yan. Iba niya, gaka-stress kay wala sila sa mga, no offense man, iba niya, gaka-stress sila kay wala sila sa love life. Imo ya, sus Maria kagusip, ikaw pa ang ginalagas ang lalaki. Ano feeling mo? Ge? Wala ba, Papa Prince, sa buhok ko, sobrang dynamic, gani, papak-papakan. Ano yung mo work? Ano yung mo work? Nag-obra ako din, Papa Prince, sa salon. Ay, kabongga. Ha? Pero tandaan mo na ha, basta amo gid na ang imo yang always nga dumduman, ha? Always remember ang ginambal ni Papa Prince. Tapos kagabi, gani, Papa Prince, nag-away kami. Nag-away ka mo. Pagkahapon, nakita, nag-agi dito sa parlor, tapos, yung hapon, yung tawagan ko siya nga, kung nakapanyaga, nasa balahaw. Bali sa ako na oo. Tapos ito lang po, sa kukundiin, kung ang bakwari sa parlor. Ka? Ang danawa, ilang talaga. Tapos ang sabi yun, yung tawagan niya, kung agad, kukundiin, kung bakwari ko sa balahaw. Ang Hindi mga... sa katingara ko sa balahaw. Usually, ang mga trust issues na, usually, Ano ba ba? ang tawag na trust issues, Kasi, ang trust issues na, usually, kakatabugin man na, labi na gid, kung una, gasugod pa lang kamo sa inyong relationship. Tandaan nyo na, inablang nga, gapangita kamo sa mga bagay, mga gagmay nga bagay, ginatistingan nyo, pero dapat, amo na blang, pero, hindi na dapat, pinayinidin mo siya, galing siya ang boss, ha? amo na gani, siling ko gani, di ba lay mo hambal kagina, tiwala naman sila sa iyang live-in, amo ni mo to, siling ko gani, liwaton ko man gyapon ang ginambal ko, ha? Masarap magmahal kapag wala kang naapakang tao. Now, kung kumpisa pa lang kamo sa inyong relationship, hindi lang sa imo, wala sang kinalain, girl, boy, bakla, tomboy, dapat ma-overcome nyo na ang mga trust issues nga na. May mga bagay nga ginaawayan nyo para mapamatud-an nyo lang sa isa kag isa nga masaligan nyo ang isa kag isa.
No. Pero normal lang nagkakatabo. Ha? Hindi lang sa imo. Okay? Duha na. Una, may trust issues ka kung wala kasalig sa imo nga nobyo, it's because nakaagi na sa tinunto. Ikaduha, may trust issues ka kung gumpisa pa lang kamo sa inyong nga relasyon ka gusto mo pangitaan sang rason nga masaligan gid man siya. Tandaan mo na. Okay? So ining mga magagmay nga bagay ni dapat wala nyo na ginawayan. Pero kung awayan nyo, okay man lang. Especially sa imo. Self-serving yan eh. Agud mapamatud-an mo sa imo ko agalingon kag sa iya man nga masaligan tagali ikaw. Gets mo? Tatatren. So, kung mag-away ka mo, guramusay ka mo da eh. Hindi gani, iskrimahay ka mo da eh. Ispadahay ka mo da. Kung inano da nga inaway inyo. Total, pareho man lang ka mo. Pero, in the end, dapat ang mga mag-agmay nga alawayon, pagkatapos sang argumento, may solusyon. You argue because you want to prove something. But, at the same time, in argument, there should be progress. Tandaan nyo na! Kamo nga mga kapamati, tandaan nyo, sa argument, sa baisay, sa isa ka relasyon, dapat, pagkatapos, sang baisay, laisay. Ha? Okay? Tatatren. Layas! Babush! Papay! Tatatren. Kiss mo ko, mama chup-chup! Mamasok sa tatatren. Ang haba ng hair. Di ba? In argument, there should be progress. There should be solution and there should be progress. There are trust issues in the relationship, especially kung kasugod ka pa. You are looking for the silver lining. Di ba? You're looking for the silver lining. Masaligan ko man siya o kung hindi. But, in the end, dapat may ara ginatawag nga reconciliation. Pero mahaba ang hair mo, ha? Beautiful girl ka, Ging. Sana all. As in, ikaw